Kakarkalda. Awas to ya. Para mabili. Oo, atik mo naman lote ka rin. Basta nga, yan mo na problema mo rin. Ang contractor ka, sir? Kenny, within this area ka mo? Awakin. Low profile ka le, sir? Actually, San Fernando. At hindi ko ang babagbagan. Oo, sir. Ausan mo ko. Anytime. Mga palaw ka ta, sir. Totoo niya. Mga parasipan na yung baysiya. Kaya mga niyan. Ngayon talagang panchero tratan niya. Tangaman nung papackage kaya. Bako, pantangin niya sa RM kay. Halo pa nito. Saan nga pintang kaya ka, sir? Wow. Ito yung offer mo. Wow, itang kaya ka ta. Budget friendly ya ito. Kesa kayong paditak-ditak nyo. Kaya para tanda ito pag Wow. tanda eh. Wow. Nga matanding yung isa. Wow. Pagkats na pangore mga kayo. Barkada na. Wala kang problema ka rin. Ilang magandin ha? Kakasando nga ako. Itang form meron biyahe sir kanyan. Patukin ka rin taong balo daliran. Lalo din. Itang talo yung biyahe. Pwede na kayo manuli na sir. Pwede po. Itang last biyahe. Uli na. Dami na kita lote ka rin. Tita niya tatambakan. Tinyapin ka nung kinigis sa Fernando. Ay baka sana ka tam? Ay mo wala tabo. Sana. Wapin na ako. Kasimple na mo. Kapag ginagawa ko ng bako, ako nag-iyawa mo. Ali, inoper kaya kaya. O nang pati kong tawan. Ito ang nagopapura tao. Na? Kailangan ito ang nagopapura. Bobola la rin eh. Basketball na rin. Walang dakal na barkada na. Barkada na lang ano din eh. Ayan. Wow. Siguro rin. Bata-bata na ako. Bata-bata na. Pag mayari ka rin. Pag yan boss. Sige pero yan. Sige pero. Boss! Halukan mo yung boy no ati yung pala. Ati yung pala meron ka. Ati la? Ako pala rin ha. Kasimple na ang kontraktor niya. Kaya nakanap ha. Paanak naman paanak rin mga kontratang ini. Ang pulat ang engineer architect pero gobrang tama. Pangay nakanda. Ati ka nga po nung suki ka rin. Yan mo lang cobra boy. Na? Dagangan lang yung boss kasi vlog eh. Wow. Mayakwa na lang. Send din kita magobra yun ba? With action na. Magobra yung bako eh. Tuke. Tuke ba? Eta bro. Almusal. Miglinis tambag ya. Almusal tamo. Karat ang kwarto. Mag-edit kong video ba? Message yun. Tere niya ako. Karitak mo? Karitak mo? Mapeng? Na? Kuya tayo. Pati sa kamani din. Alin mo, ini ulita ini, something. Na, graba yan. Yan damo yan, no kartalele balas ko ang kontonet. Nagamit tayo. Isa lander mo yan? Wow. Isa lander, pwede ba yan? Ito na matili yan talaga. Ay, wow, matindi. Ito na matili. Kaya yung baluarte na partner mo eh. At may usa na tsuya ka dyan. At yung malagulin mo, wala. Ita. Linibya ka rin. Baka tao din nito ka rin. Amo. Na. Na mo kaya niya mo. Kung San Fernando yung malaw. Yo. Ay, malaki. Kasama na kita na. Pagpalan may gegen lang. Munta ka kaya ni may kapera ka mo. Ha? Kapera service yung ba?
Nung kanta tama mag-vlog, karakanta na vlog niya. Karakanta na ito, bro. Anta, nakaral na niya, malabi lang. Panar. Awarin ka. Mamasyal kami, bisa kang pera. Burita ka nga kita. Itong dinagyan lele baryo, yung kaya, ito kinawagi na kami. Adun truck. Wah, bandang wanan malapit kitang malayo ang miras kitang convertor. Munang kanto. Bab, good morning, Bab. Ah. Mag-recording ka ta. Oh, alden niya pa tay Romeo katakutan. Good morning, good morning. Okay mo, okay mo. Oh. Tiga kay ni ko po, tang. Aligo, kaya ko, bacolor. Ninano ko, may masyal kayo po. Masyador. Baliya po yan, tang. Kanino po makatok ng tang? Jadi nga, pagkakarinig yapit. Hinaos na kayo pong gay. Oh. Papakain na pasahopya po. Oh. Mila ko na yung problema kayo, lako min na problema. Ano po ba, makalaan lang ako tanin kayo na. Ibala-bala po rin tao na, no? Kartilya yung gamitan da rin eh. Meron lang po siyam-siyam. Oh, manya na po talagang kaya ni sasaw. Baboboy, mamaus ko? Ay, doon kumpanya ako sa New Jersey. Okay. JMCC ne? MGC. JMGC. Kalesena. Nano sir kaya talagang Kaiser, open kuhan, renovation, Okay. basal. okay. Bakal na Mexico, may ka-adwa ko kayo apartment kong bale. Kasimple mo mo sir. Yabi na. Malaki looks na. Alba, ring pag umpisa, siyempre kailangan para magtiwala. Awa. Ano yung pag ongoing na, na akong pagpunta lang ko lang, makanini na ako. Wow. Alam mo sa tita low profile ka man. Lo pala pong kaya din nga nakarin eh, basketball player. Tisoy le na. Kaya yung Joshua rin, basketball player yun. Tawanan no. Dahil po pala project ni Joshua niya. Baka yung tutuki po at ang pangako na San Fernando yan. Yan. Oh. Kaya po yung tsurang kaya, contractual na kasimple na. Kaya po kay low profile yan mo na. Aring mabubra naman sila kayo. Oh. Boy, Joshua. Tama ka niya po. Kita po lilwal na din? Ba, pero na po Diyos, kalagunin tao na niya. Ay, kapre din, ito May ba? baro nor pula no lima konta. Tama ka niya. Ako na ako ni Teno. Ila po matula naman, nung matigo po ken. Bay taula po rin eh. Mayari niya pala kay kasawa ng konto na kanina. Hali po, biro mo. Talasawa na kayo mo po. Wapi baro. Agal pre no ba? Malaguya. Wayan yan. Dumali. Yan? Oo. So, gawaning bali ng kain. Ano yan? Baka kininetak na siguro? Ilan man magalding. Ano mga yung mga bro? Matibela rin. Ano mo pa itsura mo? Kaya, na? Kailan masusunga?
Sige na ba? Ano na? Yan mo na lang. Elaman naman ng damo, no? Ati pa anong datang? Are? Oo, repo pala. Karakalda. Na? Saka na mataba na ano yun. Wow. Mata ko yung mga lawan yung border. Saan niya? Sa bisip niya. Ah, wow. Oo. Hindi na yan ang nalaya. Tikakan, sagli mo yun. Tikakan doon ang damo na. Na? Oh. Nadar. Sagli mo po yung tikakan doon ang damo. Oo. Hindi na nalalaki ng kanya. Ano pa nga ba eh? Watin. Ayan. Basketball, niya pinigyan. Ah! Balo! Balo may tirada. Lekaw talat. Ano ka na siyempre? Bagets na rin eh. Ganyan tao na, madam. Alia. Ay po. Wala ko yung pinigdamper ng Joshua. Sa Laguna pa mo. Ang Laguna nga Chen. Nagplano ka di? Oo. Ang plano. 23? Eh, pinaka mo pa. Ay, nakana pa. Ikaw, mama, Ipasayaan ko. Minto na akong bibait eh. Siyempre sabi, nung kaya amin na may bait, kasi nga pag lola mo eh. Pag lola mo. Yung bibiro ko. Bibiro, ano? Bagets na rin baka na. hindi ako rin. Manyari ang artista yung Malagul eh. Ha? Manyari ang artista. Wala ang boyfriend rin. Nakanumpon mo, ano nga ako rin. Kung na kami, wala pang boyfriend. Wala pang boyfriend Malaga. Laya pang boy. Alaya pa po. Pag-graduate siya pa. Bawa mo ba? Ito po may kaya. Shelly na noping ka no? Pero ano na lang? Makauna na pala eh. Makauna na. Baka na makapagpiyag ka ng bata. Tama ka niya ni mga brada mo ito. Wow. Tsaka pa na yung makatula. Punta lang bigay mo ganyan makikita nga ako. Wala na kayo 400 ako. Wawa na. Sige pa nga dali ako. Patadalan ba? Na? Patadala. Kita ka no? Patok kita mo ito. Pagkilala ng kapita ng pudo. Ano? Scooter na pala rin ang muna nga. What's number ito sa boss? Tandera. Sprite po. Doon ko po, itong strap. Alam ko, bisa ka sobra. Salin mo lang. Yung bala. Sabi ko. Dinan mo lang. Ay. Dinan mo lang po, Aridara. Sige. Ewan lang pabait siya nga. Kami nang pabayad kaya ka. Tingnan nyo na po ng mukha. Pakakawat. Ano yung pakakawat? Wala naman mag-blow. Yan lang. Kasaan na pa mga bino? Dayan niya ka, paano 10 kay? Bagay mas okay yan, dumita kay karke. Ano? Tandutro-dutong kinuha. Nanandar, palangab. Parang abdasuman. Ah. Ano yun? Meron niya mo na galo. Sakto maklinis lang track yung bata ko, naminaw si Joshua. Sabi ko sige, matagay kaya na ako. San Miguel po. San Miguel. Yung bahal San Miguel. Oo. Tahan na ba yun? Kami itong po. Bagdede ka rin. Inyad niya po, Ben. Kalambot mo na yung ganyan. Wala eh. Kaya ka mga ito na kanyang budeng. Budeng. O, mga niya kalagyo budeng. Elaine niya po na. Ah, Ellen. Elaine. Elaine. Almasan. Almasan. Karang mo lagyo atin almasan. Atin budeng. Ano yung pilido na Almasan? Almasan. Bicol. Kapatid ng tao ng
Joshua. At sino? Chin. Inadmir kung kayo. Hindi nga gano'n eh. Siyempre. Pali, lola sa... Mga pinapayag ka pali eh. Nanadar? Hindi na kaya rin tawanan. Sariling merienda, manyaman. Wapin po. Gaya ko mga nakako eh. May kinadala. May minum ko. Pasalida ka. Salamat. Aliyo, ya kami pang engineer. Oh, niya po kasi. Ilang... Mapiblas no. Oh, gaya ko po na ngayon. Mas malin. Hali ko po. Ginginner ko po. Ginginner. Dengan luas, mapiblas rin. Ay, lamaki kay rin anak mga yun. Oh. Low profile yan po yung engineer niya. Sa bagay po kaya kung saan bigyan pang baka... Bakante. Opo, Kelly po kasi. Sa Paklan. Bale. Wapin. Malamba na ako kay Elaine. Malamba na. Since birth at yun na again. May 20 years na kami po at akin. Pero- Marami na anak ko pa ako at yun ang Kelly. Kabait-bait mo yun na again eh. Pali, Bulawan kami po ngayon. Pero niya, San Fernando. Bulawan. anak kami po at yun na kami po. Buko rin bulaw. Na may makapag pinatubo ni Elaine. Tagal ko kamag-anak bulaw. Ito circle na ng bulawan mo kanyan. Bago ba ito, nung magsakit pala yung kilo, tumakit kaya circle. Circle ba niya? Akaliwana na yung Elaine. Uling malatiya pa Malati dad. kami pa mo po at yun na kami. Lola ka rin gumipanganak na Bulawan. Pero pala balo na yung pangano. O papunta niya ka rin. Siguro yun niya. Balong punta lang niya. Maghilap kang... Bakit ka Bulawan no? Lang ibait yan eh. Ay, wala Ay, lang na pala kami eh. meron ko Ay, yan. Abi ako bali. Tingnan ko kahit yung kapitan. Kaya tiri sa kanya. Silimela akam. Oh. Oring hanggang ating bali. Pauwa ng gano'n. Nahihila sabi ko. Kasal lola, abi bilang bali. Then, ko alam, Kenny. Ako naman bulaw. Bulaw na Bulaw ko may ni Kwailan ko. Diyan maray ko sabi ko. Kumakami, kapa ko. Alalang kong baliri nga na ako. Anak may pengari na. Lalaki. Ah. Kay. Puring marriage contract na yan. Aling mo na nyo lo. Ang puring laging rin anak ko na. Ay, yung kapat ko. Kaya yung kasal. Lola bintang mo na balik rito. Buko na lang po kahatso. Kuwari. Diyan maray mo ka. Pagsagan mo na ako. Para sa bali. Tapi sa mga naman. Pag-pag-pag. Kahit yan ako pinapulisyon. Mana rin. Ang tatang. Sabi niya po. Pupunta lang yan. Ililimunan. Kaya bayad na ito sa Andres niya, Dar? Opo. Oh. Kaya mga brother Bimano, dingin nga na ako, hindi makapag-ugot, yung nga. Sa niya, sa kahit radio. Yung tagong May atake ako. Yung pilay na yung salban ko pa mo. Ay, ta. Di maro, ni pinili mga tatang do. May operayo, ay, di sa mga. May tingnan na naman ni Mana. Tatlong bulan. Ano ka lang ba? Ito kilang. Wala lang may kakapatid ni Elaine. Busuin niya. Alitay. Bako. Namili lang? Magaring yung ano. Pangtilan niya po Elaine. Yan man, may garing yung bako naman. May manyak ako. Wala pa sila kasama si Ito. Sana siya yung nawalay. Kaya, wala di sa oras na lang. Wala.
Ining kaya ngayon ni boy. Ulit tayo inin eh. Malinis oh. Dala mo kita lele kay Karen. Ha? Pwede pa yun. Lele mo kitang kiyatang balaskar. Kitang lele garaya. Shaping mo na nagamit tapos ang kaya. Next week pala maghawling kayo. Normal boss. Kitang project ng engineer. Itang forward yung dala yun. Itang kayang ibagbagan yero. Sa ganyan eh. Wow. Itang gamit-gamit ka. Tutong-dutong. Eh pagagalo papa-off niya eh. Pwede na talaga mag-drive dito. Pangin niya mo. Sudalay eh. Eh dito ba tayo? Ito talaga yung talaga. Palihan nyo. Palihan nyo. Palihan pa. Dahil parang sinaya tayo eh. Palihan nyo. Oh, side to shit. Hop! Sige. Para sige. Dapat pa rin. Pati yung driver. Hop yan. Mag-nervous yung driver ko. Eh pagagalo papa-off niya. Okay. Oye, kita mo. Wala ini eh. Masanting sir, na sir. Masanting nga di pa metong kay ede bibigla na nga mabae eh. Metong pa nga iya pa metong. Ay, pa yung bundok na ba? Wow. Pwede yung buldi pa ito. Mas may masanting ito. Abati may bagay ini oh. Kapalas hindi na talag-talag yun. Boy, yun yan yung boss. Yan. Muna pa, sampayo pa yung metong na yan. Eh, talakad boss. Subukan yung talakad pa. Talakad niya pa. Yan, talakad niya pa. Oh. 1, 2, 3. Yan. Oh, talakad. Oh, patong yung talakan yan. Okay. Sagli niya kanyan. Yapi na yan. Tandudong. Guys, kayo may gamitan tandudong kanyan nyo. Tandudong nyo.
Sa kulimay kayo, no? Sa kulimay, tayo tumid yung pito. Oh, Yan. ganyan kayo. Matalida. Apa na? Awas niya mo ganyan, panyuporta mo yan eh. Nalapas maluto lapata? Aron ako. Mabangis laran. Sige ba ka rin? Sige ba? Tabi-tabi ba? Angat kimi sa tulak yun. Papanis ka. Yo, sige tayo. Ini. Tama po. Tayo ka rin misano, no? Wah, misana niya na. Isopa-sopa niya gamit dola rin magmantinikar, no? 1, 2, 3. Yan. Yapi na yan. Ito na kayo kasi. Yan, tira. Yan. Makain niya pala. Sabi hari ko balak yan, may kiss ko palas. Na. Nano? Ano? Ari, kita yung balon. Nadala na natin kini niya. Ah, ito kayo tsura niya. Ano eh, vlog ko lang. Minaw si Gideon. Madala kayo. Malago pala yun. Loko magluto ngayon, Choy. Kita ngarap. Kaya kumatok lang. Dali, kitang kan. Yan. Tanggol, di ba? Lumaro ko niya kan. Ano, tingin mo nila kita. Awa. Sige, ito kayo tsura niyo. Yeah.